Yo, what is up people? KDM Duke! So, nabili ko naman siya second hand sa papel. Kaya lang medyo worried ako dito sa tatambucho niya. Naiingayan ako kaya hindi ko alam kung pasok ba sa standard. Ngayon, nag-setup ako nung ating describe test 2 meters 2 meters from the pipe, 45 degrees. Ito na aking metro. Sundan natin ang aking metro. Yan. Tama? Yan, 2 metro. Tapos dito natin ilalagay yung ating dB meter app. Wala tayo nung parang mic kaya ito na lang. So yun, set up ko na. Testingin natin kung maingay. Maparibip! Buksan na natin ang ating app. Yan naman ako nag-expect na maging accurate ito, pero try na lang din natin. 2 meters tsaka 45 degrees. Napapansin nyo, medyo kulubang ating setup. Hindi ko alam kung magiging factor yun, pero kung magiging malakas, tingnan natin. Okay? Usok, grabe. Holy shit. Ganun pala ka-usok yung hayop na yun. Yari. No. So yung reading, maximum 100. Pero ang daming usok. Putang ina. Yari ako sa emission nito. So ayun. Palabasin na natin ang usok. Oh no. Oh no. Okay, palabasin ang usok. So yun lang. Mukhang okay naman ang result. Hindi naman siya lumagpas ng 115. At least dito sa cellphone ko. Hindi ko alam doon sa tunay na meter. Sana yung may natutunan kayo. Dahil hindi na stuck itong ating pipe. Straight pipe pa. Wala nang cut. Oh my god. Oh no. Ayun. I'll see you next time. Peace.